Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Claire. Kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel, welcome po sa inyo lahat. At kung kayo naman po ay aking returning viewer, maraming maraming salamat po sa inyong pag-suporta. So, for today's video, what we're going to do guys is, we're going to go to Singapore. So, um, itong vlog na actually is 2022 pa. Sobrang na-busy lang talaga ako, kaya hindi ko na-edit yung mga vlogs ko. Pero, go! eto na, edit na natin. So, ayun kagaya nga nang nasabi ko kanina, this vlog is a Singapore tour. So, ito ay 4 days and 3 nights lang. Pero, ang dami namin napuntahan. So, sasama ko kayo sa journey ko. At ito rin ay aking first international flight with my ate Charmaine. So, sobrang excited ko nito Hi guys. I'm with ate Charmaine. Vlog. Punta na kami Singapore guys. <laughs> excited na excited everybody. ang ganda sa Philippine Airlines sobra tapos dire diretso yung process nga pala guys if gusto nyo rin kumain muna meron namang kainan sa loob ng airport pero ayun expect nyo na na medyo mahal nga Itong mga oras na to guys is nakapila na kami para pumasok na sa mismong plane. Ah, uh, ano ba tawag nila dito? Hindi check-in, 'di ba? Parang magbo-board na magbo-board na ata. I don't know and I don't remember. <laughs> Kasi talagang, kung hindi ko kasama si Ate Charm that time, maliligaw ako. Kasi nag-iba kami ng gate. Dapat yung gate namin is somewhere, parang sa taas, pinakataas. Hindi ko matandaan talaga, pero ayun, nabago yung gate ng ano namin plane. So, ayun. So, ayan, papasok na kami niyan, guys. Wala lang. Lahat lang nang nangyayari sa buhay ko during that moment. Bina-vlog ko, bini-videoan ko. Bakit ba? Excited ang bading. So, ayan, naglalakad kami niyan papunta sa airplane lane. Actually, this is not my first time na makasakay sa aeroplano. Kasi yung first sakay ko sa airplane is Bohol. Papunta kami sa Bohol. Pero, this is my first international flight. Kaya sobrang surreal pa rin sa akin yung ano, yung nangyari. Alam mo yun? Sobrang saya ko pa rin. So, sa dami ng mga travel vlogs, travel vlogs, sa dami ng mga travel vlogs na napanood ko, lahat sila nag -co compute ng expenses. So, eto, ang expense ko dito ay papunta pa lang, airplane pa lang, ano, round trip fare is, if I'm not mistaken, is 15,000. Round trip na yun, guys, sa Singapore. To be honest, hindi naman namin, actually, hindi ko first choice ang Philippine Airlines. Kasi ang mura talaga ng Cebu Pacific. Sobrang mura talaga sa Cebu Pacific. If only, walang trust issues si Ate Charm sa ibang airlines. Malamang nag pa kami. Pero alam mo, one thing I can assure you guys with Philippine Airlines, sobrang smooth talaga ng process nila. As in, sobrang smooth As in, hindi kami na-delay ang aga pa ng land namin, ganun. Kaya, very good talaga si Ate Charm sa choices niya na mag-Philippine Airline. So, ay nakapasok na kami sa plane. Alam niyo, naging problema ko lang dito, guys, is ihiin ako. Kapag malamig talaga, ay ang problema ko, ihiin ako. Eh, nandito ako sa may, ayan, nandyan ako malapit sa may bintana. So, dulong-dulo ako. May dalawang tao sa tabi ko, si Ate Charm and isang taong hindi ko kilala. Kaya kapag iihi ako, may istorbo ko sila. So, pinipigil ko yung ihi ko at some point. Pero may times na hindi ko na talaga kaya ang pigilan. So, ayun, makike-excuse ako sa kanila kahit tulog sila. So, nakakahiya sobra, guys. All passengers entering Singapore, including Singaporean citizens, must complete the electronic arrival card and health declaration before proceeding to the arrival. Also, one thing I like about Philippine Airlines is yung food! Ang sarap ng pagkain naman kasi guys. Kompleto sa naman kasi yung mga pagkain. Hindi ko alam kung lahat ng airlines ay may pagkain dahil first international flight ko naman talaga ang Philippine Airlines. Pero ayun nga, since first international flight ko ang Philippine Airlines. Kung i -co compare ko sa Bohol, so domestic flight lang kasi yun. Wala talagang pagkain siguro. Wala kasing pagkain yun. Pero ito yung Philippine Airlines ko. Ay, pagkain be. Very masarap. Tapos ito, isang TikTok hack na nakita ko. Iganyan nyo daw yung phone nyo. O, divine. Para whole travel nyo, naka-vlog. So, guys, ayan. Kinot ko na lang yung videos ng airplane habang lumilipad. Since marami naman na kayo nakitang ganyan. Yung mga clouds, clouds sa plane. So, ito na yung video nung paland na yung aeroplano sa Singapore. So, ayon. Isa pa sa experience ko sa Philippines airlines ay talagang sobrang smooth. Eh, wait, eto ah, one thing. Sobrang sensitive ng tenga ko. As in, sobrang sensitive talaga ng tenga ko. Onting kibot, onting sound na sasaktan yung tenga ko. So, might as well, kung kapareho ko kayo, kung kapareho ng tenga ko yung tenga nyo, magdala talaga kayo ng earphone. Yung pang ang earphone talaga. Kasi kapag yung, yung maliit lang na earphone, tapos isasapak nyo lang sa tenga nyo, masakit pa rin talaga sa tenga. One thing also na tinuro sa akin ni Ate Charm is, kumain kayo ng bubble gum, o kaya kung wala kayong bubble gum, mag-improvise kayo. Mag-act kayo na ngumunguya kayo ng bubble gum, o kaya lumunok kayo ng maraming maraming hangin, gano'n. Tapos, parang alam mo yun, ididigay mo, gano'n, or what. Basta, gano'n. Yun lang yung life hacks na natutunan ko. Kasi, sobrang sensitive talaga ng tenga ko. Kahit nung flight namin sa Bohol, Napansin ko talaga yung... Um, ear, ear, ears ko talaga sobrang sensitive talaga sa ingay. E maingay masyado kapag nasa plane ka. So, ayan. Nakapag-land na nga pala kami dito sa Singapore na yan, guys. Sobrang lawak ng field ng Singapore. As in, grabe. Sobrang tagal ng landing na yan. <laughs> ayan, nakikita niyong green na yan. Ang layo-layo pa namin yan sa totoong pangyayari. Totoong pangyayari. Siyempre, ayan na ay yung aking cute na bago oh. Target acquired agad. So, ayon, this video, touchdown na to sa Changi. Changi ba basa doon, o Changi? Changi Airport, o Changi Airport. O basta, Singapore Airport, yun na lang, babe. Pinapahirapan yung mga buhay natin, eh. Basta, nandito lang tayo ngayon sa Singapore Airport. Singapore Airport. O, di ba magka-rhyme? So, ayun, right after namin makababa sa, ano, sa plane, ayun, CR lang ako, tapos, ayun, diretso na kami ni Ate Sharm sa pag-claim ng aming check bag. So, ayun, punta na kami sa aming kuhaan ng check bag. So, ayun guys, halata naman sa video ko no, na ang layo ng, ano, <laughs> ang layo ng pinag namin ng aming check bag talagang very malayo. ayon arrival immigration. Sa so, totoo lang, 2022 pa kasi to eh. 2022 pa to. October 2022 tong Singapore namin na travel. Kaya, medyo nakalimutan ko na yung ibang exact na nangyari. Pero medyo, medyo ang hirap na palang i-edit ng vlog no. Kasi ang hirap ng i-dub. Kasi hindi ko na matandaan yung exact na nangyari. Pero, ayun, sana ma-appreciate niyo pa rin yung aking vlog. Ayan, ito na yung sinasabi ko sa inyo guys na i-claim na namin yung aming check bag. Kasi nga ba diba, uh, merong 7 kilos na allotted sa mga hand carry and meron ding 20 kilos or depende sa inyo kung gaano kabigat yung bibili nyo para sa mga check-in bags nyo. Pero option nyo naman yun kung gusto nyo mag-check bag pa or okay na sa inyo yung hand carry. Napakaganda sa Singapore guys pero sobrang mahal ng SIM card nila. Tingnan nyo $50 isang SIM be! equivalent yan ng 2,500 pesos. So, ayun guys, since papunta pa lang ng Singapore, eh, inabot na ng 8 minutes mahigit. Ikakat ko muna tong vlog ko and yung part 2 ng vlog ko is yung mga pinuntahan na namin which is yung Raffles Garden, Universal Studios and marami pang iba like Flower Dome at saka OCBC Skyway and marami pang iba. Yon, sa part 2 na lang ng vlog ko guys, see you there. I-link ko na lang din, I mean, ilalagay ko sa comment section na lang siguro yung link ng aking part 2 na vlog. Yun lang guys. I hope you liked my video. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you guys for watching. Bye-bye!